What's up mga kawitik? For today's video ay magmumukbang ako ng shawarma na tag 5 dirhams lang. Murang-mura mga kawitik. Dito tayo sa shawarmahan. Napakaliit na shawarmahan lang. Ayan oh. Food Valley Cafeteria. I-try natin ang shawarma nila. Sabi nila masarap at mura pa. Ang in-order natin ay spicy chicken shawarma. Ayan guys oh. 5 dirhams lang yan. Ayan, first bite. Sarap at may chai pa. Isang tea na may gatas. Yang tawag nila ay chai. Kain po tayo mga kawitik. Enjoy eating. Sana po meron kayong kinakain dyan habang nanonood kayo kasi siguradong tutulo ang laway nyo. Ang sarap talaga ng kain ko, pero parang nafe-feel ko na sobrang anghang. Talagang spicy na spicy. Iba kasi yung spicy ng Indian, talagang maanghang. Ang sa atin kasi spicy pero kiri lang, pero yung Indian medyo talagang manunuot sa ngalangalay yung anghang. Pero na-enjoy ko siya, masarap talaga. Lalo na't may kasamang chai. Dito kasi sa bansang ito guys, nagkalat yung shawarma, kaya ang daming shawarma na tindahan. Talagang kabilat kanan yung tindahan ng shawarma. Dito, katabi lang to ng bahay namin. Kaya dito ako kumain. Ayan guys, so kain tayo. Halang ko no, halang. Sa Bisaya, halang, manghang talaga. Tambaluslos sa kahalang. Ang laki ng subo guys. Sarap talaga. Pwede na to sa dinner. Okay na okay na. Busog na ako. Lagi din spicy. Sa isa ni guys, alangin hawa. $6 lang akong mabayaran na ni. Katipid na nila. Grabe pong halanga ba yan yung hawa nila. Chicken shawarma. Spicy flavor. Sobraan mas kalang. Ano guys?
Food Valley Cafeteria. Tapos na ang misa. Igang. Ipay-pay ito ni. Tabang. Bahonggas man. May kani nga brand na imrag na aftertaste. Muna lang barato. So, muna lang. Tambal sa saka ano igang man ron ting init diri ako kani ikuan himoong lotion sa panit may kaha. Wala yung gisro ni. Wala yung lami. Bahonggas. Size plus gis this size mo na panihapon. Layer ng slick ta. Hindi na ako mahurot. Pakawang ko sa iring. Bye-bye.